Magandang umaga, Kako-Food! Magandang umaga, Wagi! Magandang umaga, Kailian! Narito naman tayo para sa isang masayang kwentuhan Talakayan! at balitaan. Kami ang inyong makakasama. Ako si Ridem de los Santos. Leo Maragana, At ito ang Top TV Cagayan Valley! Samahan ang Talk TV Cagayan Valley Barkada para ihatid ang mga lokal na istorya, kapaki-pakinabang ng mga impormasyon at kaganapan, mga maiinit na balita sa loob at labas ng bansa sa programang maghahatid ng good vibes sa inyong umaga. Talk TV Cagayan Valley. At mga Kailian, kung nakikita nyo, wala ngayon si Kasamang Paul. Si Kasamang Paul, mga Kailian, ay na Media Forum on Federalism. at isa nga yan sa pinakamainit na balita sa ating bansa, Okay. ang pagbabago ng ating konstitusyon. Ayan Kaya talaga ating, ang tinututukan. Tama, Kasamang Leomar. Kaya ating antabayanan yung mga ulat ni Kasamang Paul patungkol dyan. Ano nga ba ang federalism? Ano nga bang may tutulong nito na nais palitan ng administrasyon na to? Ang iba sa mga constitution, ng mga nakalagay sa constitution, layunin talaga nilang baguhin ito. Una pa lamang sa pagtakbo ng presidente na talagang sinasabi niya na kailangan natin ng mag-federalism. Kaya katulad naman sabi ko, antabayanan natin yung mga ulat ni Kasamang Paul patungkol dyan. Yan. Samantala, Kasamang Leomar, sa aking nakalap na balita kahapon, doon pa rin tayo sa mga nasalanta ng bagyo, ano? Katulad ng mga nasalanta ng bagyo na mga OFW na makatatanggap ng ayuda sa OWA. Ayon sa report or ayon sa nakalap kong balita kahapon, may panawagan itong OWA sa mga OFW. At yun ay huwag daw magmadali sa pag-process ng kanilang aplikasyon. Dahil sabi ng OWA, may 3 buwan sila para i-process yung kanilang aplikasyon at para makuha yung kanilang ayuda. Kung tutuusin, yun ay hanggang Disyembre. Ano? Tama nga yan, kasamang Riden. At maraming salamat sa OWA sapagkat nagbigay talaga sila ng mahabang panahon upang sa ganun makakope up ang mga families ng mga OFW natin. OFW Sa natin dito sa requirement na Cagayan. kailangan. Oo, tama yan, kasamang ko. At ayon din sa nakalap kong balita, yung mga active or yung mga OFW na nasa ibang bansa ay makatatanggap ng 3,000 pesos. Samantala, yung mga inactive or yung mga OFW na nandito na sa ating bansa ay 1,500. Sa bagay, napakalaking tulong na yan at makikita nga naman talaga natin na ang kontribusyon ng bawat OFW sa OWA ay hindi nasasayang sapagkat ang OWA ay talagang tumutulong sa mga pamilya ng OFW natin at sa mga OFW. Gayun pa man, Kasamang Leomar, meron pa rin mga hinaing itong mga kababayan nating mga OFW. At alam mo kung anong Ano yung mga kanilang mga hinaing? dahil daw matagal yung pagproseso ng OWA. Pero ayon sa nakalap kong balita, sabi ng OWA sa akin, marami daw talaga yung mga nag-aayos sa kanilang aplikasyon para makuha yung ayuda. Sabi nila rin sa akin na halos 500 katao yung kanilang tinutulungan para ma-process yung aplikasyon nila araw-araw. Nila araw-araw. Sa kasalukuyan pang 10 araw na nila ngayon nagpa-process ng kanilang aplikasyon. Tsaka pati Sunday or Linggo, open sila para tumulong. Para tumulong. At ang sabi rin sa akin na makikipagtulungan daw ang OWA sa PESO sa mga municipality dito sa Cagayan para mapabilis na. Pero pinag-iisipan pa rin nila yun kung magiging epektibo ba. Kung yun ba ang magiging para mapagaan yung mga para na rin sa kapakanan ng ating mga OFW para mapabilis yung aplikasyon at pagkuha ng ayuda. Ng ayuda. At sa bagay, sa tingin ko, napakagandang ideya yan sapagkat lalo na kung nasa malayong munisipalidad ka, na hindi mo na kailangan gumasto ng pamasahe para pumunta lang dito sa city upang sa ganun makaklaim ng ayuda na yan. So nakikita ko din naman na napakaganda kung may lalagay na sa bawat munisipalidad upang sa ganun dun na wala pa nila may claim yung kanilang financial assistant na nagmumula sa OWA. Sa katunayan, Kasamang Leomar, may nakausap rin ako kahapon na taga Baggao, residente ng Baggao, isang OFW na nag-a-apply ng kanyang aplikasyon para makuha ang kanyang ayuda. Sabi niya sa akin, mahal daw yung pamasahe. Hindi lang daw 100 ang pamasahe niya. Galing pa siya ng Baggao. Kaya kung
ang sabi niya sa akin, ang matatanggap niyang ayuda is 1,500. Yun daw ang sabi ng OWA. Sabi niya sa akin, mahal yung pamasahe. Kung tutuusin, wala pa doon yung gastos pa namin yung pagkain, pamasahe sa tricycle, papuntang regional center. Parang kulang na daw yung 1,500, parang nagastos na din daw nila yun. Kasi paulit-ulit na siya or 2 araw na siya pumupunta sa OWA para i-process yun. Tama yan. At nakikita ko nga din talaga na mas maganda na lamang na dalhin ng OWA ang mga perang yun sa tamang proseso sa bawat munisipalidad upang sa ganun hindi na mapagasto ng ating mga kababayan. Kung OWA para maibigay na sa mga OFW yung kanilang ayuda. Gumagawa sila ng mga paraan para mapabilis. At mga kaibigan, pwede nyo rin kami subaybayan sa aming Facebook page para sa mainit pang talakayan. Yan, you can like our Facebook page, Shareable News PH. At meron din kami YouTube channel, pwede kayong mag-subscribe sa @Shareable TV. At maaari nyo rin kaming mapanood sa Clearview Cable Channel 8. Meron din po kaming contact number 0905-774-3669. At muli po kaming magbabalik makalipas ang ilang sandali. Run wild. I'm on a mission and I won't stop. No destination, but it's run shot. You gotta let me go. You gotta let me go. You gotta let me go. Run wild. I'm on a mission now. Kami nagbabalik dito lang sa Talk TV Cagayan Valley. Kasamang Leomar, alam mo ba na malaking debate sa pagitan ng magulang at estudyante ang baon? Yun kasi yung nagpapagana isa sa mga nagpapagana sa mga estudyante para pumasok sa eskwelahan. Ikaw kasamang Leomar, magkano ba ang baon mo nung ikaw ay nag-aaral pa? Yung nag-aaral ako ang baon ko, 5 pesos. Elementary yun 5 pesos? Grade 1 ko pa nun. Mababa pa yun, di ba? Kasi mura pa yung mga Mura bilihin pa naman. mga bilihin kasi nun. At yun, sapat na yun. Pang-umaga hanggang hapon mo na yun. Sa pagkakatanda ko, nung nasa elementary ako, or particularly nung kindergarten, sa kinder pa ako, ang binibigay na baon ng aking magulang ay 7 pesos. Pero may baon ako nun na pagkain. May juice ako nun. Wow. Pinapabaunan ako ng juice at saka cupcake. Pero, alam mo ba, habang tumatagal ang panahon, nagmamahal kasi yung mga bilihin. At Tama hindi yan. lang yung bilihin ang nagmamahal, pati na rin yung mga Pamasahe. pamasahe, transportasyon. Oo. Kung hindi ako nagkakamali dito sa Tugigaraw, kung ikaw ay estudyante, ang pamasahe ng estudyante ay 10 pesos. Hindi ba? Oo, Kasi, 10 pesos. nag-aral naman ako dito sa Tugigaraw nung kolehiyo ako at ang pamasahe noon ng isang estudyante ay 8 pesos. So, nagmahal ng 2 pesos, malaking halaga na yung 2 pesos kapag estudyante. Pero alam mo ba yun, dito pa lang nun sa Tuguegarao, yung elementary ko pa lang. 3 pesos lang pamasahe nun. Pag nasa plaza ka, papunta San Gabriel, 3.50, pwede ka na mura. makapunta. Mura pa nun, mura pa nun. Ano nga, sinasabi ng mga magulang na ang baon lang namin nung kami nag-aaral, ganito, 2 pesos. Yung 2 pesos na yun, nakakabili na kami ng soda. Di ba? Kasi mura pa yung mga Kasi may value pa nun ng 25 cents. Tama. Pwede mo pang ipangbili. Tama. At sa kasalukuyan kaya, ngayon na nagtataas na lahat ng mga bilihin at pamasahe sa mga pampublikong sasakyan, magkano kaya ang baon na dapat ilaan ng mga magulang sa mga estudyante?
ating alamin yan sa aking report kasama. Yeah. Magkano baon mo sa isang araw? Mga 70. 90 po. 50 po. 50. 100. 100 per day. 250 per day po. 2 pesos lang. Maliban sa mga aralin at paboritong mga asignatura sa eskwelahan, baon ang isa sa mga nagpapagana sa mga estudyanteng pumasok. Sa patuloy na pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin at gastusin katulad na lamang ng pamasahe sa mga pampublikong sasakyan, na pagkakasya kaya ng mga estudyante ngayon ang nilalaan ng mga magulang na baon sa kanila? Ayon kay John Mark Kayanan, isang financial management student, na pagkakasya raw niya ang kanyang baon na 250 pesos kada araw. Maliban sa ginagamit niya sa pambili ng pagkain at pamasahe, ay nakapaglalaan pa siya sa kanyang panggimik. Ani John Mark, nakakaipon pa raw siya. Saan mo nilalaan yung 250? Ang pagkain po and then pang regala, Magkano ang pangkain mo? 150 po. Namamasahe po. 10 po pag pumasok and then 10 pag pauwi. Samantala, kung tatanungin ng mga magulang kung magkano ang kanilang baon nang sila ay nag-aaral pa, ang 5 piso raw ay sapat na sa pambili ng pagkain at pamasahe noong araw. Dagdag pa nila, maswerte na raw sila sa 5 pisong baon dahil nakakabili na sila noon ng soda kahit 5 piso lang ang baon. Kasi masaya ka na pag nakasoft drinks ka na. Kayo, magkano ang baon nyo nung nasa eskwela pa? Riden de los Santos, Shareable News. Ang laki naman ng mga baon ng kabataan ngayon. Imagine 250 per day. At sabi nga nung aking na-interview doon ay nakakapaglaan pa siya sa kanyang panggimik. Wow. At hindi lang yon. Sa baon na yon, nakakapag-ipon pa. Yun, maganda yun. Kasi Pero- kinakaya nilang i-budget yung kanilang mga Yung baon. kanilang mga baon. Pero kung papansinin din naman natin na hindi lahat ng magulang kaya nilang i-provide ang ganong kalaking halaga. Parang kami, hindi naman kami lumaki sa mayamang pamilya. Kaya nga, yung 50 pesos na talaga, bilang isang estudyante, matututo ka talagang pagkasyahin yun. Na yung pamasahe mo, 20 pesos, at yung 25 pesos, pangkain mo. Yung 5 pesos, excess na yun na pwede mong pambili ng candy. So, nasa mga estudyante na lang kung paano talaga nila I-budget. iba-budget. At saka ngayon, marami na din kasi kung bakit humihingi ang mga estudyante ng matataas na baon. Sapagkat kailangan na din nila ng pang-load, kailangan nila para sa mga pang-photocopy nila, Mga requirements sa mga school. requirements sa school, na kung saan talagang nagdedemand ang mga estudyante. Pero nakita mo rin ba yung elementary kanina? Kumpara dun sa baon natin ng elementary tayo, 5 pesos, 7 pesos. Pero dun sa akin na interview, 70 pesos. Elementary pa lang siya. High school ka at ang baon na yun. Hindi Sa akin, 50 pesos nung high school ako. At yan nga, kasama Leo Marang, napaka-interesting natin usapan tungkol sa baon. At samantala, mamaya-maya lamang ay pag-uusapan din natin itong kain na naman. No? Pagkain ang ating pag-uusapan mamaya. Naman. Oo. Kaya mga kaiyan, tumutok lang kayo. Diyan lang kayo. Kami magbabalik sa mga ilang sandali.
lang sa Talk TV Cagayan Valley. Kasamang Leomar, katulad nga ng aking nasabi kanina, dadalhin natin ang ating mga kaibigan sa isang masarap na kainan. Di ba? kainan. Alam mo ba kung ano yung sinasabi ko masarap na kainan? Saan yun? Balita ko lumabas sila. Sila kasamang Paul upang makapunta sa Isabela. Ano nga ba yun? Actually, sa Kawayan, Isabela yan. Kung gusto mong pumunta sa isang kainan na malayo sa mga Sa ingay, Kabiasnan? Malayo sa Kabiasnan. malayo sa ingay na syudad, ano pang hinihintay mo? Tara na sa D-Spot! Here in D-Spot Rail Park, we have the first winch park or wakeboard park here in the Bohol region. And we are actually developing right now archery range and hopefully within the year firing range as well. And as of now, we have a resto bar called Sunset Resto Bar. And at the same time, meron na rin kami mga villas for accommodation. We have 7 villas in total. We have, you can rent the resto bar as a room if you want to make it private for birthdays, weddings, and also as well kasi meron kami parang outdoor sand area that you can also rent na place. And also meron din kaming karaoke. And hopefully by the end of the year or by October, we're gonna have parties na every Saturdays na like typical Manila parties with DJs and bands. So that's mga up and coming namin. Actually as of now, you could rent, ang mga availables lang namin ngayon is archery range. You can book that. You can book wakeboarding and also yung wakeboarding and the archery range. Price range for the wakeboarding, it's an hour. 1 hour is 250. 2 hours is 370. And then 4 hours is 490. And then for the archery, yung archery namin, we're actually getting the price range pa lang, pero it's gonna be per hour rating. So, I guess around 150 to 250 ang range siya per hour should all you can. We're just 15 minutes away from the airport, and I hope to see you here to try our food, accommodation, and our outdoor activities. O, di ba kasamang Leomar, ang sarap ng mga pagkain sa D-Spot? Tama yan, kasamang Riden. Napakasarap nga. At makikita nga natin dun sa video na tunay ngang malayo sa Kabiasnan. Sabi nga Gusto nung mong makapunta sa lugar kung saan tahimik. Tama. Sabi nga nung may-ari, may mga villas pa. Kita mo naman doon sa video, di ba? At balak niya rin magkaroon ng mga party doon, like Manila. Mga party, typical parties sa Manila, na mayroong mga banda, katulad ng ganon. Di ba? Parang pansin ko nga sa video na nabanggit niya na pwede din nilang i-rent yun para sa wedding. Tama, sa wedding. Para sa mga birthday special parties. occasions. Kasi may mga villas sila.
Tapos kasama ng Leomar, meron pa silang karaoke, di ba? Pwede mo magkantahan, mag-sing along doon sa D-Spot. Tama yan, kasama ko rin at napakasaya. Ini-invite po namin lahat ng aming manonood na pumunta tayo sa D-Spot. At tangilikin natin ang sariling atin. Tama, kasama ng Ganda nun. Leomar. Huwag na magpatumpik-tumpik pa. Kung gusto mo ng tahimik na lugar at kainan, malayo sa lungsod, sa ingay ng lungsod, tara na sa D-Spot. Run wild. I'm on a mission and I won't stop. No destination, but it's run shy. You gotta let me go. You gotta let me go. You gotta let me go. Run wild. I'm on a mission and I Yan ang kabuuan ng ating masayang talakayan at kwentuhan ngayong araw. Kami ang inyong nakasama. Ako si Rodel de los Santos. Leo Marti Agana. Ito ang Talk TV Cagayan Valley. Samahan ang Talk TV Cagayan Valley Barkada para ihatid ang mga lokal na istorya, kapaki-pakinabang ng mga impormasyon at kaganapan, mga maiinit na balita sa loob at labas ng bansa sa programang maghahatid ng good vibes sa inyong umaga. Talk TV Cagayan Valley. Yan ang kabuuan ng ating masayang talakayan at kwentuhan ngayong araw. Kami ang inyong nakasama. Ako si Rodel de los Santos. Leo Marti Agana. Ito ang Talk TV Cagayan. run wild. I'm on a mission and I won't stop. No destination, but it's run shy. You gotta let me go. You gotta let me go. You gotta let me go. Run wild. I'm on a mission and I
ating masayang talakayan at kwentuhan ngayong araw. Kami ang inyong nakasama. Ako si Rodel de los Santos. Leo Marti Agana. Ito ang Talk TV Cagayan Valley. Samahan ang Talk TV Cagayan Valley Barkada para ihatid ang mga lokal na istorya, kapaki-pakinabang ng mga impormasyon at kaganapan, mga maiinit na balita sa loob at labas ng bansa sa programang maghahatid ng good vibes sa inyong umaga. Talk TV Cagayan Valley.